Hello po mga ka-foodie-bees! Today kakain po tayo ng lechon ulo. At meron po tayo ditong sisig puso ng saging, fried bangus, at meron din po tayo ditong sausawan, ensaladang mangga, pipino ay suka na may pipino, at syempre Mang Tommy, di nawawala si Mang Tommy, bell pepper, lettuce, pipino, at panghimagas po, Chico. At syempre di mawawala ang rice. Ayan. Isa na naman pong special ang araw natin ngayon dahil meron na naman po tayong makakasama at bagong kaibigan na si Chibugan na! Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Yeah! Sis babaeng maharot, Sis Albi, maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay nyo sa akin na makakulab kayo. Isang message ko lang sa inyo, talagang nag-reply agad at saka pinagbigyan nyo agad ang aking hiling, hindi ako nagdalawang sabi. At saka sa mga subscriber nila at saka supporter, please, sana po subscribe nyo din po ako at supportahan. Maraming Ayan salamat. guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Chibugan na. Opo mga ka-foodie, kaya sana po supportahan po natin siya at bisitahin natin siyang madalas at huwag kalimutan Subscribe. Ayan, si Chibugan po naka-base po siya sa Israel. Pero sa Pilipinas po ay taga Batangas. Yes. So mga ka-foodie, Chibugan na, kain na po tayo. Kain na po Ayan. tayo. Yan. Gusto ko to, gulay. Kakain po tayo ng putok-batok ngayon. Nag-balance naman po yung mga kinakain natin lately, di ba? So, Yes. pwede na po tayong kumain ng putok-batok. Sabay tayo. Ayan. Itong nito. At thank you so much po kay Lapid Bakery. Sila po ang nagluto ng lechon ulo natin. Thank you so much po. Sabay tayo. Unang subo para sa inyo mga ka-foodie-bees. Chibugan na para sa iyo ang unang subo. Sarap. Itong. Sarap. Ito yung gusto ko guys, oh. Puso ng saging. Sisig puso ng saging. Sarap. Gusto ko to. Kunin na natin to. Ito, oh. Sausaws sa mangga. Sarap. Tingnan nyo guys, oh. Gusto ko ha. Oh. Sarap. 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 Ang puso ng saging guys, ano to? Ginisa namin sa bawang, sibuyas at suka lang yung ano. At meron siyang konting karne din. Sarap. Yan ako. Tikman niyo. Puso na saging. Ang sarap. Sa bukid namin maraming ganito. Saging. Ibang klase ng saging. Sa inyo, no? Kasi nakatira matching. Ito yung ano. Gusto ko to guys. Ingi ako ng sausawan. Sarap. My friend. Lagi mo dito. Sarap. Sarap. Ay! Makikita niyo yun, guys? Lutong, no? Ay! Sarap. Sarap.
Ang sarap ng puso ng saging, guys. Hindi gaanong kaasim. Sakto-sakto lang. Oh, masarap po. Si Chibugan na po, nagtatrabaho siya sa Israel. Isa po siyang caregiver. Ayan. Nakilala daw po kami ni Chibugan na kay Norsunga Vlog. Maraming salamat, Kabalen, Norsunga Vlog. Ayan. At maraming salamat sa kakulab natin kagabi. Ay, oo. kahapon. Si Giselle and Cheremy Channel. Thank you so much, Sisi, sa inyong dalawa. Mag-best friends sila. Ingat kayo lagi dyan. Kain muna tayo. Mamaya tayo mag-usap. Gusto ko talaga to. Sarap. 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 Ay, nguso. Naalala mo ba nung kumain tayo ng lechon ulo nung first time natin nakipag-collab kay Pretty Ricky? Naalala mo yon? Di pa namin alam yung mga gagawin namin noon. Natataranta pa kami nun. Nakita niyo yon? Shout out Lods, Pretty Ricky at kay Sisi Yumi Chan. Hello po sa inyo. Kasi first time namin makipag-collab nun. Tsaka kay this ay Biyoko Food Trip. Biyoko Food Trip. Diba? Sarap. Kaya maraming salamat po sa inyo. Si Pretty Ricky din po nagturo sa amin ng makipag-collab. Yes. Mabait din sila. Si Chibugan na po, wala po kami napag-usapan na pagkain. Alam ko yung kakainin niya ngayon ay breakfast meal. Sarap. Sarap, no? Lutong? Sarap. Tatry ko ulit dito sa gustong gusto ko Ensaladang to. mangga. Ensaladang mangga. Napakasarap. Tama yung yung naglechon tayo. Oo. Diba sabi ni Kuya? Pampawalang umay. Sarap guys. Tikman nyo man. Tsaka tamang-tama, di ba? Putok batok, lechon ulo, tapos may gulay. Balanse naman po yung kinakain natin ngayon. Ha? Sarap? Isda. Sarap. Wow. Sarap? Hay! Bakit? Lumalaban. Sarap. Try ko naman dito sa Mantomim. Mantomim. Sarap. Sarap? Sarap ng puso ng sisig ng saging. Paborito niyo yun, gulay. Kasi guys, yung bata kami, ganito yung ulam namin. Puso ng saging. Tapos lalagyan lang namin ng chicharon. Ha?
ano. Uy, Diyos ko, doy. Ay, Ang sarap ng pagkaluto, no? ay. Ay. Sarap. Ay! Ay! Nahulog yung ano. Grabe. Hap. Mas masarap siguro dito sa ano. Pag anong suka. Suka, sandali. Wala ako. Oh. Yan. Tingnan natin suka. Ay, Diyos ko, masarap. Ito yung masarap pa ano, sa sisig. Oo, no? Ang sarap ng bell pepper, ano, parang apple lang. Sarap nga, guys. Tapos gulay, oh. Sibugan na, please. Supportahan po natin siya at huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. Sarap ng kain namin. Gutom ka na. Sarap? Sarap. Sarap. Kunin mo Sarap. na yan, oh. Oo. Ah, Sarap talaga. No? Ang lutong ng baboy, guys. Sarap ng tenga. Wala kaya ano to? Dilinis ko yan ako maglinis. Huwag kang mag-aalala. Hindi ko makita. Sarap kaya, no? Sarap. Kaya thank you so much, Lapid Bakery. Ayan. Ang sarap ng bell pepper. Sarap na ano? Pagkaano nila, no? Ano? Hindi ko makita. Last bite na lang ako. Sarap. Ayan. Ang sarap. Sobrang sarap. Ayan, habang kumakain si BBM, magsi-shoutout po ako ng mabilisan. Shoutout po sa aming, gusto kong i-shoutout yung avid viewers po namin na si Daddy and Juliana's World. Yung bata po nag-game streaming at yung daddy po niya nagpa-product review at tutorial. Please bisitahin po natin silang madalas at mag-subscribe na po kayo. Ayan. At gusto ko din po magpa-thank you sa nag-super chat sa 10 kahapon.
si Eat With Team. Thank you so much, Eat With Team. Mga foodies, bisitahin po natin si Eat With Team. Masarap po siyang kumain at masasarap po yung pagkain niya. At super quality po yung kanyang videos at napaka good vibes din po yung kanyang channel po. Kaya supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. At kay Chicks TVE din po. Masarap po yung pagkain ni Chicks TVE po at maganda din po yung kanyang mga video. Napaka super quality po yung kanyang mga video. Yeah. Kaya supportahan po natin si Chicks TVE at mag-subscribe na po kayo. Thank you so much, my Thank you love. wow, my love. At special shoutout din po kay Ma'am Leily Bernarte at kay Tone for Joe Vlog. Thank you so much. At kay Mami Teresita Sia, Mami ni Crisia. Tita, shoutout po sa inyo. Yeah. Sa susunod, Mami ni Crisia, papasyal kita dito sa Asyenda natin. Asyenda namin. Pag may asyenda pa tayo. Meron tayong asyenda Saan? sa likod. Gusto niya kasi daw yung Mag-fishing daw, sabi niya. Oo. Sige, mamimingwit tayo, Mami. Oo. Ayan. Ipapasyal mo siya. Sama mo si Crisia. Si my love, Crisia. Shoutout din kay Eat With Rox. Meron din pong channel si Eat With Rox. Supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo kay Eat With Rox. Kabalan po namin si Rox. Yes. At shoutout din po sa mga avid viewers po natin. Si Resi Sampang. Pinapa-shoutout po niya yung kanyang anak na si Chelsea Nelmida. Ayan. At kay Yami Sanggalang. Kay Angel Dulce from Carson, California. Hello po sa inyo. Thank you so Hello much po. po sa panonood. Thanks so much. At kay Joel Tabuak, ayan. Kay Alice Baile, Wenky Bara Kabalen, thank you so much sa suporta. At kay Elena Sita from Valenzuela, hello po sa inyo. At kay CJ Hawaii 71, hello po sa inyo. Thank you so much po. At Stress Free Life, Natalie, thank you so much po sa pag-share mo na sa aming mga video. Lagi po niyang sinishare yung mga videos namin. Shout out po sa Thank inyo. you so much. God bless po sa inyo. At kay Eat With Kathleen, at kay Marysil Mix Bukbang. Ayan. Kay Isa Tisay, at kay Max International Food Supplement. At kay Dan Canaling. Ayan po. At sa mga meron pong channel, please, supportahan din po natin sila. Si Inday Iyat, Simply Hello. Ching, kay It's RL. Hello po, It's RL Katropa. Kay Arsaga Mukbang. Hello po. Supportahan po natin siya. At kay Marte Atendido. Ayan. Hello po, Sir Marte Atendido. At kay, sino pa to? Kay Mother Shingo. Hello, Sisi Koy. At kay Ma'am Shirubi. At Alfie Aldubino. Ayan, thank you so much sa inyo sa suporta. At syempre, special shoutout din po sa mga friends natin. Jeffrey's Chow, please, supportahan po natin yung friendly namin. At mag-subscribe na po kayo. At Yes. si It's Lenny. Ayan, thank you so much, Thank you so much po. Magugas lang kami ng kamay. At syempre, mga ka-foodies, wag din po natin kalimutan ang aming kakulab po ngayon na si Chibugan na! At magpaki-click na din po yung notification bell na at mag-subscribe na po kayo. Yes, ayan. Magugas lang kami ng kamay at maglilinis ng mesa. Maglalaro tayo, Maglalaro po guys. tayo. Bye-bye! Malinis na kamay namin at malinis na yung mesa at maglalaro tayo ng Translate in English Challenge. Ayan. Ito po yung mga tanong. Lahat po ito Tagalog. So, dahil malapit na po yung collaboration namin ni Lods, Regrak Foodie, magpa-practice na po kami ng English. Yan. Ayan. Mga kapudibis, huwag nyo kaming i-judge. Ganda lang ang meron namin ni The Pudibi. Yan. Huwag na kayo mag-anap kung ano meron sa amin. Basta Malakas ganda lang po kaming kumain, pero pagdating sa ganito, alam nyo na yun. Bato topics na tayo. Start na tayo, ha? Game. Kaban ako. Bato. Pick! Talo ka. Mauna ka. Ay, bakit kanina nanalo Galingan ko? mo. Ay, Walang ano to. Yung pinakaparusa namin yan, yung pahirapan na English. Manamis. Manamis. Ayan. English siya. English. Englishin ko. Oo. Paano ba yung ano ng English na yan? Manamis. Di ba? Sweet. Oo. Sweet yung ano, di ba? Manamis. Sweet, but not sweet ulit.
Manamis-namis. Sweet, but not so sweet. Oh, pwede na yan. Pwede na yun? Hoy, taroy! English! Naka-ano ako sa Ang sagot English. niya, wow. Diyos ko, bumaba yung gatas. Ay, gatas. Sana bukas Dugo ang ko. kahapon. Sana bukas ang kahapon. Tomorrow, sana bukas ang kahapon. I hope is tomorrow is yesterday. Ay! Pwede na yun, ma. I hope it's tomorrow is yesterday. Pwede na yun, di ba? At least kaya natin. Kaya, Ano yan? Huwag kang magulo. huwag kang magulo. Huwag kang magulo. Paano yung English na magulo? Huwag kang magulo. Huwag kang magulo. Don't you? Huwag kang magulo. Don't you? Hoy, don't you? Oo. Ano? Huwag kang magulo. Don't you? Kaya mo yan. Huwag kang magulo. Ano yung English yun? Huwag kang magulo. Don't you move? Don't you move? Every day? Don't you move? Don't you move? Where? Ay, where ba yun? Pwede na yan. I'm there. Don't you move and every day? Ang Diyos ko dahil. Pinawisan! Pinawisan ako. Napakahirap kaya ng English. Nakayar ka, pinawisan. Pwede na yun. Don't you move la lang. Okay. Hinahanap-hanap kita. Ay, wow. Hinahanap-hanap. I'm looking and looking for you. Parang ganun yung ano ko kay ano. It's RL. Hinahanap-hanap I'm looking kita. and looking for Ay. you. Tama naman na. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pasan ko ang daigdig. Wow. Ay. Pasan ko ang daigdig. Ayun yung mahirap dyan. Paano yung Englishin yan? Ang pasan ko ang daigdig. Pasan ko ang daigdig. Diba? Pasan ko ang daigdig. Kaya mo yan. I carry. Paano ba yun? I carry. Pasan ko ang daigdig. I carry. Daigdig. Ano ba yung daigdig? I carry in the mother. I carry in the mother. Mother Earth. Can I carry the Mother Earth? Yeah, I carry the Mother Earth. Pwede na yun! Ano ba yan? Nag-aaral naman ako ng college. Kasi ako hindi ako nag-aaral. Ah, Diyos ko dahil. Oy, namumuro. Namumuro ka na sa akin. Namumuro ka na sa akin. You almost winner to you. Hindi, you're almost winner to me. Bakit ang galing niya mag-English? Tama ba, mga kapodibis? Oo, namumuro ka na sa akin. You almost winner to me. O, sa akin daw, to me. Bahay-bahayan. Bahay-bahayan. Bahay daw. Ano bang English ng bahay? House! House. Oh, house. Bahay-bahayan. Bahay-bahayan. House to house. Oo, house to house. Pwede. Small but terrible. small house to house. Small. Pwede na yan. House to house. Yes, pwede na din yun, di ba? Small house to house. Nakakasagot. Pinaghandahan niya. O, sige ako na. Ang hirap kaya ng ano? Anak pawis. Anak pawis. Anak. Di ba? Baby. Oh. Anak eh. Ano bang English ng pawis? Sweat? Baby sweat. Baby ano? Baby waves? Ay, baby wipes. Baby waves daw. Ay! Anak pawis. Baby pawis. Di ba sweat? Di baby sweat. Oo nga. Ay, ang hirap nito nga ba? Ang hirap. Mahirap gisingin ang taong nagtulog-tulugan. Ay, Wow, taray. hirap yan. Galingan mo dyan. Napapahiya tayo dyan. It's hard to... Wow, ang hirap. Wake up? Wake up? Ay, ano ba? Wake up? It's hard to wake up? Ano pa? Mahirap gisingin ang taong nagtulog-tulugan. Ano ang English ng tulog-tulog? Sleeping to... Ay, to ba yun? Ay, hindi. It's hard to... But not... Ay, sleeping but not... To sleep. Not sleep. Ganun ba yun? But not no sleep.
Ay, nakakatakot. Pwede na yun. Ba't not sleep ba dahil Pwede na yan, at least may naiintindihan kayong sleep. Oo. Sa tulug-tulugan lang naman yun. Okay, tinimbang ka ngunit kulang. Ay, paano ba yan? Tinimbang ka ngunit kulang. You lost, tinimbang ka ngunit kulang. Parang ikaw lang yan ha. Oy, Kulang ka timba. your weight is not enough. Kulang siyang timbang. Nag-diet kasi. Oo, Ay, Diyos nag-diet. ka. Pwede na yan. Tinimbang ka ngunit kulang, your weight is not enough. Kasi kulang siyang timbang. Ako sobra. Ayan. Ayan. Sana po Nagustuhan nyo yung nagustuhan games niyo namin. kahit na nakakapoba. Oo. Nag-enjoy po sana kayo sa Yes. amin. Maraming salamat po. Sibugan na. English din na niya tuloy mabigkas Yeah, yung oo kakulab nga. namin. So mga foodie bees, bago po kami magpaan, gusto po namin i-shout out yung mga supported friends namin, sina Let Calderon, Abby Calderon, Jocelyn Sadalila, Hello po. Brenny Lagaran Mamita, thank you so much sa suporta. Kay, Christine Ogawa, Sheila Rojas, at kay Camille San Vicente. At kay Miss Dakdak. Ayan. Hello Thank you so much po. Please, wag po natin kalimutan si Chibugan na at mag-subscribe na po kayo. At Yes. pakiclick na din po yung notification bell niya para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos niya. At kami din po, mag-subscribe na po kayo. Yes. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.